Okay, musta nga pala mga paps. Ngayong araw pala, share ko sa inyo at ituturo ko sa inyo yung mga basic na dapat tignan kapag hindi nag-i-start ang sasakyan, nahihirapang mag-start ang sasakyan o parang pupugak-pugak bago mag-start. So, hard starting, not starting. Sasabihin ko sa inyo, base sa experience ko, yung mga dapat tignan at mga posibleng dapat ayusin. Tara mga paps, simulan na natin to. Okay, basic muna tayo mga paps. Alam nating lahat na pag hindi agad nag-i-start ang sasakyan, ito yung pinakaunang basic na dapat tignan. At nakalagay din to sa manual. Battery mga paps. So, ano bang nangyayari kapag ang battery mahina na? Siyempre, nahihirapan mag-start ang sasakyan. Ang mga simptomas nito, nahihirapang mag-start ng sasakyan. Minsan, yung headlight niya humihina na. Yung dashboard niya nagfi-flicker, humihina na rin yung liwanag. At minsan yung sounds namamatay. At ang isa pang technique diyan para malaman to na na lobat na siya. Syempre, yung edad niya. Usually, ang mga battery tumatagal yun ng 2 to 3 years. Depende rin kung ano nakalagay na load sa sasakyan natin. So 2 to 3 years, pwede natin ipa-check pero malamang sa malamang dapat palitan na yun. Yun yung mga common na battery Machi-check nyo rin siya, yung voltage niya. Pwede nyo i-check yung voltage niya. Ang technique ko dyan, kapag bumaba na sa 9, palitin na yung battery nun. So, tas nun, sabayan pa ng matagal na edad ng battery, kailangan ng palitan. I-check din to mga paps, kung corroded niya mga yan. Nagkukos din yan ng hard starting o hindi nag-i-start yung mga terminal na yan. Tignan nyo rin kung masikip yung terminal. Yan, basic yung battery mga paps. Sunod naman tayo sa next na dapat i-check. Okay mga paps, itinuro yung camera dito sa alternator. So, ito yung sumunod na basic na dapat nating i-check pagkatapos ng battery. Halimbawa, okay na yung battery natin, napalitan na natin. Sigurado na tayo ng good yung battery. Okay yung voltage niya. Ngayon, check natin alternator. So, sa pag-check ng alternator, madali lang. Yung ginawa ko dati, na habang tumatakbo, halimbawa, nahirapang mag-start yung yung sasakyan nyo, tapos na-chambang nag-start, halimbawa lang, ginump start nyo. Ang gagawin nyo susunod, habang tumatakbo ang sasakyan, tanggalin nyo yung negative terminal ng battery. Habang tumatakbo sa sasakyan, tanggalin yung negative terminal ng battery. Kapag namatay o nag-stall ang sasakyan, malaki ang posibilidad na alternator ang may sira. So, ibig sabihin nun, hindi siya nakakatulong mag-charge dun sa battery. Kumbaga, palyado na tong alternator na to. So, ganoon lang kasimple i-check yun. Maandar sa sasakyan, tanggalin ang negative terminal ng battery. Pag namatay ang makina, nag-stall, malaki posibilidad alternator to. Alternator yung sira. Pa-check nyo na lang yan mga paps. Okay? Next naman tayo. Okay, so mga paps, yan ang susunod na dapat natin i-check. Nakikita nyo yan? Tawag dyan, starter. So, yung starter, syempre, kung sira yan, kaya nga no word na starter, hindi mag-i-start ng sasakyan natin kapag hindi gumagana yan. So, yung starter na yan, meron yung actuator at saka solenoid. So, ang sintomas niyan, kapag halimbawa i-start nyo yung makina, nakiklik lang siya. Click, click. Ibig sabihin nag-a-actuate siya. Umuusog yung pinaka yung pinaka sa motor niya. Pero, minsan, hindi umiikot yung pinaka, pinaka parang, para sa dynamo, di ba merong umiikot doon? Yun, hindi umiikot yun. Kumbaga parang, nagpupush na siya, hindi umiikot. O kaya, minsan, hindi umiikot talaga. So, meron akong video niyan, check nyo na lang. Ito, papakita ko. Ganyan kung paano i-test yan. Kailangan nyo lang linisin, o kung pudpud na yung carbon brush niyan, palitan nyo lang. So, malaking factor din yan, yung starter sa pag-start ng makina. So, next naman tayo sa susunod na dapat i-check. Okay mga paps,
Kung okay na yung tatlong basic na dapat nating check, ang next item na i-check natin ay ang fuel pump. Etong linya na to, ito yung fuel line natin. So ang fuel pump niyan nasa upuan sa likod ng sasakyan sa Toyota Vios. Sa ibang sasakyan ganun din ang ang fuel pump. Minsan nakalagay lang dito sa engine bay. Minsan nasa loob ng upuan dun sa likod ng ng sasakyan natin. So ang pagtest ng fuel pump dito sa sasakyan na to, tinanggal ko lang yan, papakita ko dito sa video na to. Tapos nun, in-start ko, nagre-redondo lang siya panay cranking. So alam natin malakas ang battery, good ang battery, good ang alternator, good ang starter. Tapos pag kinakrank natin siya malakas, nagka-crank lang siya. So ang gagawin dyan, tatanggalin lang to. Tapos nun, maglalagay tayo ng bote, titingnan natin yung kung merong lalabas na gasolina pag kinakrank natin. So, kapag walang lumalabas na gasolina, ibig sabihin nun, hindi nagpa-pump ng gasolina papunta rito sa loob ng makina natin. So, ibig sabihin nun, malamang baka may problema ang fuel pump. Okay? Ang isa pang technique dyan, kung sakaling halimbawang mahina ang pressure nito ng fuel pump, nakaka-apekto rin yan para mag-start or mahirapan mag-start yung sasakyan natin. Kailangan gagawin nila dyan para maging accurate, bukod doon sa ginawa kong method, gagamit sila ng fuel pressure gauge. I-check nila kung malakas ang pressure ng fuel pump papunta sa loob ng makina. Okay? So, 4 na items na na-discuss natin. So, next naman tayo sa basic na dapat i-check sa susunod. O nga pala mga paps, additional to. Yung dating sasakyan namin, nung Kia Pride, ang nangyayari sa kanya, kapag ini-start ko siya, ayaw, panay redondo lang. So, ginagawa kong technique, since carb type yon, binobomba ko yung bago ko i-start, ibobomba ko yung yung gas pedal niya, ibobomba, saka ko i-start. So, parang nagba-manual pump ako. Ganun sa luma namin sa sasakyan sa Kia Pride yun. Okay mga paps, yun na tayo susunod na item. Okay mga paps, nandito tayo sa likod na upuan. Dito nakalagay yung fuel pump. So ang next item natin na dapat i-check kapag nahirapan mag-start, sa loob ng fuel pump, merong fuel pressure regulator. Fuel regulator. Maliit lang siya. Sa ibang sasakyan, ang fuel regulator niya nakalagay sa loob ng engine bay. Pero dito, fuel regulator niya nasa loob. So, kung palyado yon, isa sa mga sintomas nun, hirap mag-start din ang sasakyan natin. Hard starting din. Bukod din sa fuel regulator, fuel filter. Nakaka-apekto yan. Kahit sabing okay ang fuel pump mo, fuel regulator mo sira, fuel filter mo madumi na, nakaka-apekto yan sa pressure na inilalabas ito papunta sa makina. So, yan dapat ang i-check, isa sa mga dapat i-check. So, yun yung mga dapat i-check sa hard starting o hindi nag-start na sasakyan. Okay mga paps, dito naman tayo sa susunod. So, okay na yung na-check na natin yung mga yon. Yung mga dapat na basic na dapat check kapag hindi nag-start sa sasakyan. Next naman tayo. Ito mga paps. Yan. Yan mga yan. Fuel injector. So, sa fuel injector, sipin nyo, 3 yan. Fuel injector ay isa sira, barado. So, malamang sa malamang, mahihirapang mag-start ang sasakyan natin. So, kahit, halimbawa, smooth ang flow niyan sa fuel pump, papunta rito. May time din minsan na, halimbawa, yung isa fuel injector, barado, isa sira. Siyempre, mahihirapang mag-start ang sasakyan natin. Kumbaga, kulang yung supply ng fuel na binibigay galing sa fuel pump papunta rito kasi maaaring palyado ang fuel injector natin. Bihira lang naman mangyari yun, pero isa yun sa dapat i-check.
O ayan mga paps, ibang sasakyan naman tayo itong Nissan. So, isa ito sa dapat i-check kung bakit hindi nag-i-start o nahihirapan mag-start ang makina. Pero, hindi lahat ng sasakyan, kapag nasira yon hindi na agad mag-start. Pero may mga sasakyan na kapag sira yun, o tanggal yon o wala nun, hindi mag-start. Ito mga paps, map sensor. Yung map sensor na yan, nakaka-apekto yan sa pag-i-start ng ibang sasakyan. So imagine niyo busted yan, may pagkakataon na hirap mag-start ng sasakyan. So isa yan sa dapat i-check. Pero okay lang naman kasi pag in-scan, madedetect naman kung sira yan. Ito mga paps ang ang isa pa at ang huling dapat i-check. Pero minsan depende sa sasakyan na kahit naman sira yun, gumagana. Pero may mga sasakyan na kapag talagang wala nun, talagang hindi talaga siya mag-i-start. Yung tinatawag nilang yung crankshaft position sensor. So isa yun sa dapat chine-check kapag hindi nag-i-start ng sasakyan. So kung lahat okay na, tapos yun ayaw mag-start, dapat rin i-check yun. Pero sabi ko nga, tulad ng map sensor, makikita naman sa scanner yon kapag may check engine at in-scan kung lalabas yun. Tulad na experience namin, CKP sa Nissan Sentra, ayaw niya mag-start, nag-hard starting siya, tapos yun, isa namamatay, pero hard starting yung common niya. Yun, isa sa mga dapat check yung crankshaft position sensor. Okay mga paps, siguro hanggang doon na lang yung vlog ko. Marami pang pinanggagalingan ng hard starting o pag hindi pag-start ng ng sasakyan natin. Yung posibleng sira niya. So kung meron kayong mga i-add, ilagay nyo lang sa comment section para kahit paano makatulong to sa mga tao makakapanood ng video na to. Kung alin yung mga dapat nilang i-check sa sasakyan na hindi nag-start or nahihirapan mag-start. Ano mga paps, sana makatulong tong video na to kahit basic info lang siya. Kasi sa tingin ko naman, sino makakapanood dito, maaari nila i-DIY o i-check kung ano yung posibleng sira. Alam na natin kung anong gagawin natin. So paano mga paps, huwag nyo nga palang kalimutang i-like or subscribe ang channel ko para makagawa pa ako ng mga ganitong video. Mga basic na video lang mga paps. Yung mga shinare ko naman sa inyo, yung na-experience ko sa halos same lang yun sa Nissan Sentra, sa Toyota Vios, sa Suzuki Alto at saka sa Kia Pride. Ibang case nga lang yung Kia Pride kasi talaga yun matindi talaga yung carb type yun. So paano mga paps, hanggang sa muli.